Sige, number 6. Liar. Ano bang liar? Liar yung tinutugtog? No? O yung liar? Liar. Yung mangluluko? Mangluloko. Katulad mo. Manluluko na lang? Spell apple. Okay. Ito, pinakasimple ito. E-P-O-L. Ano mali doon? Balik ko grade 1. So ayan mga kajam-jam, oh. Tignan mo yung babaeng yan. Yung babaeng yan, teka muna, wag. Cracky. I just want it. Can you see myself? Can you see myself? Hello mga kajam-jam, this is RK Samore at your service to care and to share. Now mga kajam-jam, nandito na po tayo ngayon sa bahay ng aking mga magulang at kasama ko itong kapatid, bunsong kapatid ko. At ngayon mga kajam, meron tayong gawin na ang title po dito sa gawin natin ay spelling challenge. Challenge siya kasi may twist eh. Kasi pag halimbawa ako yung mag-spelling. Ginagawa mo. Ano bang tawag doon? Ginagawa mo. Parang mag-spelling ba ako yung gumagawa. Tapos pag hindi ko yung magawa ng tamang spelling, merong challenge akong gagawin na 2 ulit akong tatakbo mula doon sa ibaba. Yan, tignan nyo makajam-jam. Ayan, tapos paangat dito. Yan. Yan ang tatakbuhin ko. Mula sa ibaba hanggang sa atas 2 beses. Kasi mataba yung katawan ko, gusto ko magpapayat eh. Pero ang pinaka-twist dito is yung mahirap tapos ganun. Sobrang hirap talaga kapag mag-jogging ka mula sa ibaba hanggang magpaangat ka. Sobrang mahirap. Ayun mga kajam-jam, hindi natin patagalin to. Kaya jamming na. Ngayon dito na rin natin gawin. Pinaka-challenge ko po dito kasi alam mo kinakabahan ako kasi kasi hindi pa ako nakapag-jogging, nakapag-exercise kaya siguro ang lakas ng hingal ko ngayon pag anong mangyari. Kaya tulungan nyo po mga kajam-jam na ma-spill ko yung tama na bibigay sa ating cameraman. Ang cameraman natin yun ang magbigay sa akin ng ang ipa-spelling sa akin. Kaya sana ma-spill ko ng tama kasi ang totoo nga yan mga kajam-jam, mahina kasi ako sa spelling eh. Pinaka-challenge ko lahat itong gawin natin. Kaya gagawin ko ito kahit mahirap kasi gusto kong maging masaya kayo habang manonood kayo sa pagbibigay ng pagpanonood ng video sa akin. Kaya mga kajam-jam, let's watch this! Spell affordable. Affordable. If no, affordable. If no. Ako, ang hirap po. Paano? Affordable. Ay, katawa kayo. Katawa rin ta karon. Ay, paabong dong diri. Ay, paabong diha kay maabungan atong mga Affordable. E F A R unsa man sakto ba gunago? Affordable. Affordable. Anong mali doon? Affordable. Ginagawa mo. O affordable di Ginagawa mo. double affordable A F A R D A B L E affordable. Wrong. Ang sama din sakto di anong tama doon? A F F O R D A B L E.
Insakto mo na ako. Hindi mo magibalik-balik. Kulang F. Kulang. Ano, Lig, eh? Mali. Ready na sa challenge. Ready na. Sample lang sa sample lang. Sa tatay. Ready na. Number Ayan, 2. mga kajam-jam. Tignan. 3 times na mali. O, ayan mga jam-jam. Pag ano pala, magkamali ako ng 3, tsaka ko muna gagawin yung Challenge. challenge na Tatakbo. tatakbo ako mula sa ibaba hanggang paangat 2 beses. Kaya mga kajam-jam, tulungan niyo naman ako eh. Okay, number 2. Basketball. Basketball. B-A-S-K-E-T-B-A-L-L. Okay. Sakto ko na po doon tayo premyo. Meron sana premyo pag Ginagawa tama mo. ko eh. Ano bang premyo dyan? Pag tama Okay, pag tama ka ng isa, yung isang mistake mo ay mawawala. ko. Yes! Okay? So, para ano pala to, parang ano pala, pag magkamali ako tapos magkatama ako sa sunod, parang mawawala yung ano ko. Kailan tayo? Number 3. Number 3. Curious. Curious, simple kayo na. Ginagawa mo. Curious. C-U-R-S-A. Curious. Oh no! Grabe kasi magkatama rin ako hindi ko magkaputo yan. Curious. Simple lang yan sa akin. Curious. C-U-R-U-S-A. Wrong. Ano? Ginagawa mo. Mali doon. C-U-R-I-O-U-S. Tama Okay. naman ako. Mali, mali. Curious. Mali. Mali ba yun? Mali. Hindi mali na. 1 wrong. Number 4. Ayan, sige. Number 4. So mali ako na isa na naman. Oh no! Isang mali naman ako. Ayun na, yayang tulungan nyo ko. Huwag kayong tumawa. Huwag kayong tumawa kasi hindi ko ako makapagpapagpapag. Random. Dali lang yan eh. Simple lang yan. Hirapan. Random. Ginagawa mo. R-A-N-D-O-M. Ginagawa mo. Check. Check. Wow! Palakpakan! Palakpakan! Check! So wala na akong mali naman. Okay. Next. Yan, kahit Number napakali 6. na kasi ako eh. Sige, number 6. Liar. Ano bang liar? Liar yung tinatawag? No? O yung liar? Liar. Yung mangluluko. Mangluloko. Katulad mo. Manluluko na lang? Manluluko na lang para madali. Sige, liar is L-I-E-R. Tawa naman yun, L-I-E-R. Ear. Kasi ako eh, kasi gikan ako sa Amerika. Topic na to. Okay. So, kayo mga mangyayari dito, pahirapan mo naman. Alam mo naman matalino yung ano. Ginagawa. Number 7. Rhyme. Sus, ang dali. Ginagawa mo. Pinakamadali yung mga ganyang salita kasi musician kasi ako. So, music yun eh. Di ba? Tama no? Rhyme. Rhyme. Ibig sabihin ng rhyme is tumpak. So, ayun natin yun. Punta na natin yan. Sige. R-S-Y M-E. Ginagawa mo. Na! Ngayon mga kajam-jam, nagbigay na natin Ginagawa ng mo. isang words na ipaspil niya sa akin tapos hindi niya pala talaga alam kung ano yun ang tama. Hindi ko yun i-edit. Hindi ko yan i-kakap. Ngayon, may gagawin na. Ginagawa Hindi mo. ako na may gagawin. Kailangan dito. Tama. So ngayon, ikaw ang nagkamali. Pero, bibigyan kita ng isang pabor. Kailangan mo din tumakbo mula Ginagawa sa mo. baba hanggang pabalik ito sa itaas. Pero isang beses lang. Okay? Hawakan ko yung sabi mo.
So ayan mga kajamjam, oh. Tignan mo yung babaeng yan. Yung babaeng yan, teka muna, wag. Ginagawa mo. Balik. O tignan mo mga kajamjam. Ginagawa mo. Imbis na patakbuhin ko siya, kukuha muna siya ng bayabas. Ipakita mo sa kajamjam natin. O ayan. Teka muna. Ginagawa mo. Huwag kang masyadong magpadali. Baka hindi ka naman din makapagbigay sa akin ng tamang words, ha? Ngayon mga kajamjam, tignan mo yung babaeng yan, nagbigay siya sa akin ng words, na ipaspil niya sa akin, tapos hindi niya pala alam kung ano ang tamang spelling ng rhyme. Ngayon, para walang magkamali, para patas, so siya ang gagawa ng twist natin, twist challenge na ito, na tatakbo siya mula sa ibaba hanggang pa itaas, isang beses lang. Ayan, tignan mo mga kajamjam. In 1, 2, 3, go! Yan, sige! Mangat ka! Sige! Sige, huwag ka nang mag-aral sa sunod, ha? Oh, yan. Oh, okay, teka muna. So, ayan mga kajamjam, nakapunta na siya dito sa may patag na malapit sa inupuan ko ngayon. Siya na din ang nakahawak muli ng kamera natin. So, yan. So, imbit akong kinakabahan kung ano mangyari pag ako ang tumakbo mula sa ibaba hanggang pataas. So, siya na ngayon ang tinatakbo natin. So, ganyan kayo katalino. Buti na lang hindi nag-aaral yung cameraman. Oh, no! So, sige. Spell river. Okay, river. Ang ibig sabihin daw ng river is atay, di ba? Ginagawa mo. Aligid pala yun. So, ayan. River is ito pinakamadali dyan. R-I-V-E-R. Yes! Palakpakan mga kajamjam! Spell coconut. Coconut is very simple. C-O Ginagawa mo. N-U-T. Wrong. Isang ulit pa, Ulit. C-O-C-O-N-O-T. Wrong. C-O-C-O-N-N-O-T. Balik og kinder mo. Ay, pagaligin mo naman hindi yan nakatindi yung mga kajamjam natin dyan, di ba? C-O-C-O-N-A-T. Tama ba yung mga kajamjam? Tama ba yun? Tama. Okay. Ginagawa mo. Nabigyan na natin dyan mga kajamjam. So, Ginagawa naman mo. yan eh. Sige. Spell goat. Goat. G-O-A-T. Okay. Yes. Simple. Spell ghost. Ghost. Yung multo? Multo na lang pwede. Ghost. Ghost is M-O. Ginagawa Ay, mo. multo pala yung naisip ko. Ghost is G-O-E-S-T. Wrong. Okay. 1 chance. Huwag mo naman ako mayroon. Ghost. Ghost is ay, ganito pala. Ginagawa mo. Nanood ako ng pelikula nila ni ano eh. Huh? At Ryan Bang. G-O-O-S-T. Wrong. 2 wrong. G-H-O-S-T. Ghost. Last word. Last word. Last mistake. Okay. Sige, sige. Spell dinner. D-I-N-N-E-R. Okay. Yes. Oh, wandering na lang. Oh, vlog. Nag-vlog-vlog, very vlog. Okay. Yun mga kajamjam yung dumaan. Kaibigan namin dito yan. Sige, tuloy. So, Spell. wandering tayo mga kajamjam. Palakpakan. Spell apple. Ito, pinakasimple ito. E-C-O-L. Anong mali doon? Balik ko grade 1. Bakit anong mali doon? Balik ko grade 1. Diba apple? So, A.
A, E. A. P. Pol, diba pol? Bisaya. Pol. O. Il. Wrong. Pol. Ano mali doon? A. Ikaw mag-check mo siya muna. Check ka mo, sagutin mo ano mali doon. Bisaya tayo. Apple. E. Pipi. Il. Wrong. Ano mali nga doon? Wrong. A. Sige, ito na nga. E-P-P-L-E. So, wala na akong wrong. Mga kadyo, palakpakan. Ang saya dito mga kajam-jam. Sige, Spell stone. ginagawa mo. Stone. Stone cold. I want you to Ginagawa mo. Ito, pag matama ko na to, wala na akong mali, di ba? So, ikaw na din tatakbo. Then, isang bisis na lang. Napaka-isang mistake. Stone. S-T-O-N-E. Tama, di ba? Okay. Sige. Nakasan mo na. Yes, yes. Ay, palakpakan ka mga kajam-jam. Spell happiness. Ha? Happiness. Ano, walang kaligayahan? Happiness. O, di ba walang kaligayahan? Bakit ba ganun yung pinag-feel mo? Wala, hindi ka ba liligaya sa akin? Happiness. Happiness. Easy. Hirapan mo naman. S-E, double P. One, two, three, four, five, Sayop. Alam ko ano yung Sayop. I-N-E-S. Ah, sayop na. One. Mandan Hindi siya. mo na, hindi nila natin yung anong sayop. Iba yung... Mali. Mag-count lang ako ng Diba? Sige. wala na. Hirapan talaga ako dito mga kajam-jam ah. Wala na excuse. Sige. Okay? Para libilto na to. Kasi paggabi na eh. Okay? Huwag kayo magpadali kasi nasihan yung mga kajam-jam natin. Hi, mga Paggabi na. kajam-jam mula sa Mindanao, Visayas, Luzon. Hala, manood nyo dito. Tumawa kayo. Maging lap trip tayo lahat. Sige. Okay. Next is Libilto na to. Libilto ha. butterfly. B-A-T-E-R Butterfly. F-L-Y. Two wrong. Oh, wala pa kayo count of 5 mo. Two wrong. B-U-T-T-E-R-F-L-Y. Butterfly. Two wrong. Puro na kayo tuloy na. One. Magdasal kayo. One last chance. Yan, kapatid ko, sana marunong. Number 3. Incentive. Incentive. Maganda yun. Ginagawa mo. Ala yan, sa mga employee yan, mga employee yan, mga kajam-jam ko. Lagi niyo pagdasal kayo na magkaroon kayo ng incentive sa inyong mga trabaho. Incentive. Incentive is E-I-N Incentive. E-C-N-T-I-V-E. Wrong. Bakit anong mali doon? Wrong. Tama yun. Wrong. Ay, Wrong. skill mo nga. I-N-C-E-N-T-I-V-E. Kasi pala yun, E. Okay. kajam-jam. Do your challenge. Ayan na mga kajam-jam, tulungan nyo. Sige na nga. Para sa mga kajam-jam, mahal ko kasi kayo eh. Gagawin ko to. Ayan na, tingnan nyo mga kajam-jam, pupunta ako sa ibaba. Tatakbo ka na 5 bises. Walang. 5 bises. Ginagawa mo. Dito, tama na to? Hanggang dulo pa. Sige pa. Dito. Okay, dyan lang. Ginagawa? Okay na. 1. Balik doon. Balik. 1. Balik.
ako. Whew. Ayan mga kajam-jam. Parang nahimatay ako sa dalawang beses na ano. Kasi mataba kasi ako eh. Kaya siguro na ano, nahihingal ako. Kaya dalawang ulit pa yan mga kajam-jam. Kaya mga kajam-jam, ayan. Ito pala si Ate Samuri ang inyong lingkod at nakapagbibigay saya. Good vibes sa ating lahat. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko at kalimbangin ang bell para malagi kayong update sa mga bagong video na i-upload ko dyan sa YouTube. Yung mga kaibigan, mga kajam-jam ko dyan, huwag niyong escape agad. Huwag kayong magsawang manood sa mga video. Dapat masaya lang tayo lagi. Hindi tayo magpaintindi sa anong mga problema sa ating buhay. Tawanan lang tayong tawanan hanggang maakbangan natin ating mga problema. Kaya mga kajam-jam, hanggang dito na lang. I love you all.